Nagsisimula na ang Commission on Elections o COMELEC sa kanilang isinasagawang nationwide roadshow para sa bagong makinang gagamitin sa darating na halalan sa May 2025. Nitong December 17, ipinresenta ng COMELEC Angeles City sa mga local media sa Pampanga ang makina na tinatawag nilang Automated Counting Machine. Gawa ito ng Miro Systems na isang Korean firm. Kumpiyansa umano ang COMELEC sa kapasidad ng bagong makina dahil natugunan nito ang lahat ng kakulangan at problema sa Precinct Counting Optical Scan o PCOS machine na 5 eleksyon nang ginagamit sa bansa mula 2010. Hindi raw ito binili ng ready-made at idinisenyo mismo batay sa ibinigay na specifications at features ng COMELEC. Ito umano ay may built-in battery na tatagal ng 14 na oras. Mayroon itong 14 inches na touchscreen kung saan makikita ang aktwal na imahe ng balotang ipinasok sa makina para sa transparency. Yesterday, I did a demonstration before the PNP Angeles City and accidentally, yung isa po sa mga nag-demo, na-trip siya doon sa ACM natin, doon sa court, and doon po nila nakita na even if natanggal yung power ng ating ACM, gumagana pa rin yung machine. And yung kasunod niya, you can see there, na-trip si ma'am, but the ACM is still working. At nakapagpasok pa rin ng bagong ballot doon sa machine. Mas mapapabilis din umano nito ang proseso ng pagboto dahil hindi maselan ng ACM. Hindi ito madaling mag-paper jam kahit paano ang gagawing pagpasok sa balota. Automatic ang pagputol ng voter's receipt, hindi katulad dati na ginugupit ng guro. At mayroon ng lalagyan nito na nakalagay sa mismong makina. Another salient feature po ng ating ACM is that it does auto-alignment. What is that? It's auto-aligned because from the VCM po natin, the teachers would attest to it na kailangan pang saktong-sakto yung pagpasok ng mga ballot, official ballots doon sa machine. Otherwise, hindi tatanggapin ng machine or iluluwa lang pabalik yung machine. But this time around, however you want to place your ballot here, tatanggapin siya ng ating machine. At ang major feature nito, para sa mas mataas na antas ng seguridad, kontra hacking at dayaan ay ang 256 na Advanced Encryption Standard na poprotekta sa datos ng ACM. Mayroon din itong 3 smart cards na gagamitin para umandar ang voting machine. Next, we have some major components na hindi magagawa or hindi bubukas ang machine if wala itong mga components na to. First, we have the smart cards. Where are the smart cards? The smart cards po, these are used by the electoral boards, yung mga teachers natin doon sa classroom. All polling place, all electoral boards will have one of these. The chairperson, the poll clerk, and the EB member. Corresponding to that smart card, merong nakalagay na code dyan, which they can only access by themselves, and nilalagay po yan dito in order for the ACM to function. Whether kahit ano po yung mga kailangan nilang gawin dito, they have to input the cards and input the password para gumana yung ACM natin. Without these cards, wala po tayong hindi gagana or hindi magbubukas ang ating ACM. Ayon pa sa COMELEC, mapapabilis ng ACM ang paglabas ng resulta dahil sa send-to-all transmission features nito. Ibig sabihin, sabay-sabay na papasok ang resulta mula sa presinto patungo sa 7 servers sa Municipal or City at District Board of Canvassers server, Central Server, Citizen Arm and 2 servers, Dominant MINCJORT, Minority servers at Media server. Ayon kay Attorney Charmaine Faye Casquejo, Election Officer ng COMELEC Angeles, wala pa silang nakikitang problema o palya sa mga ACM sa isinasagawang nationwide roadshows, kaya kumpiyansa sila sa bagong makinang gagamitin sa pagboto. Samantala,
Na-deliver na umano ng Miro system sa COMELEC ang lahat ng 110,620 automated counting machines na gagamitin sa buong bansa para sa darating na May 2025 elections nito lang November. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, Aisel Fernando, CLTV 36 News.